Hey guys, it's Zatrisia, and for today's vlog, by the time siguro na napapanood nyo to, nakapag-decide na ako kung ano bang makeup look yung gagawin natin today. But the highlight of this content kasi is all about the face architect of DALA x Toni Sia. So, without further ado, let's just get started. So, I'll be honest with you guys, this face architect of DALA x Toni Sia, pagpasensya nyo na yung aso guys, kasi nandito ako sa second floor and madami talagang aso and nasa gilid lang ako ng balcony. Balcony ba tawag? Sabi kasi pag balcony sa taas, terrace is sa baba. So anyways, nandito ako sa second floor and talaga maingay yung dogs dyan outside. So I'll be honest with you guys, the face architect of DALA x Toni Sia, nung dumating siya sa akin, nabuksan ko na siya and nakita ko na kung anong laman niya sa loob and syempre nag-montage ako kaya kailangan ko siyang buksan. But hindi ko siya ginamit. Kasi kailangan ko i-push yung sarili ko na, girl, kailangan mo mag-content. Agagalit na ang manager mo, kakalay mo. So, para ma-push yung sarili ko, hindi ko siya gagamitin hanggat hindi ko siya nakakontent. So, ito na siya guys. This is it. And isa rin pala sa reason kung bakit medyo natagalan tong content na to kasi I think December or January, nung sale ko to na check out. So, mura ko siya nabili. I think around 1,900. The reason kung bakit hindi rin ako masyadong makapag-content, makapag-vlog agad, it's because, nakikita nyo ba yan? Nag-breakout akong malala. So, ito, mga dark spot na yan. So, medyo namumula lang siya. Hindi ko alam kung bakit. Baka dahil sa ginagamit ko. So, ito, meron akong blind pimple pa dito. So, puro so. And I think, it's a perfect time na makapag-content na ng vlog and ma-try out natin tong face architect ni DALA x Toni Sia kasi sabi nila maganda daw to and tingnan natin kung matatakpan niya yung mga imperfection ko. First is the box. So masasabi ko sa box is maganda siya kasi kapag alam niyo yan, kapag natamaan parang chrome yung color. Medyo nasad lang ako kasi nayupi siya dito yun. So, hindi ko magagamit ng matagal yung box. Sa bagay, anin ko yung box. Eh, nilagayan ako ng brush. So, mag-start tayong gamitin tong 3-piece set nila. Kasi nakalagay dito is yung Jumbo Buffer Brush, Conceal and Perfect Duo Brush, and Airbrush Smoothing Puff. So, open natin siya. Ayan, ganyan siya sa loob. Yung isa. So, nakita ko na to. Ikikip ko to. Itong lagayan nila na to. Kasi, ang ganda niya. And, super fluffy nito. Promise. Ayan. What I like about it sa kanilang packaging, lahat sila merong plastic na nakalagay. And merong ganyan, no? May net. For this brush, it reminds me of my Miss Bella brush. Ayan, sobrang luma niya na sa akin and I am planning to dispose or ipamigay or itago or gamitin yung brush sa paglinis. Let's start with this, anong tawag dito? Jumbo Buffer Brush, Full Coverage, Blending Power with Seamless Result. Sobrang pino. Dapat talaga, lilinisan ko pa to eh. Pero sorry naman, gagamitin ko muna siya bago ko siya linisan. I'll be using Strokes Soft Veil Filter Foundation and ang shade ko dito is Light 02. Ito munang side na to yung lalagyan ko. Ito muna. So, tingnan natin. Yung pakaramdam ko, wala siyang tusok effect. Uy, ang flawless nga. Ang pinakang moment of truth natin is kapag natakpan niya yung mga dark spot ko dyan. Uy! In fairness, natakpan naman niya. May konti pang itik na pero natakpan naman niya. And sobrang, ang sarap niya. In fairness natakpan niya. Ayan o, kung mapapansin niyo. Sa mukha, may nakita din kasi akong bad review na sabi, may tusok effect. Oh, bakit sa akin wala naman? Hindi naman daw tusok effect. Saan wala guys? Promise. Hindi to sponsor ba? Ang video is sponsor ba? Huwag na sponsoran din siya. Ang ginagawa ko after foundation, hindi ko pa siya sineset, nagki-cream blush muna ako. So,
buksan na natin tong isa. And gagamitin natin tong Precision Focus Brush. Hindi siya guys sa loob. Ayan. So, this time naman, 3 siya. And may naka-embroid nga pala dito na ganyan. Nakikita niyo ba? Ayan. DALA extension. So, diba? What I like about it, meron siyang plastic and meron siyang net. And yung net, wala akong balak itapon. So, baka stick ko lang na nandyan siya. Oh, nakakuha siya na pala guys. Nagganto kasi muna ako guys, wag mag-concealer. So, nabago na yung step ko. Alam kong medyo boring yung mga ganitong content, lalo sa makeup. Ang dami na girl na magagaling mag-makeup ngayon. Parang hindi na nila kailangan ng ganitong tutorial. But, kasi kailangan ko lang yung ganitong kay Toni siya. So, lagyan din natin mouse ko. Ang ganda. I like it. For our concealer, I'll be using this brush, and this brush's description is Conceal and Perfect Duo Brush, Dual-Ended Precision for Concealing and Detailing. Ay, iba siya. Hindi pala siya yung net. So, paano kung tanggalin? Ay, hindi. Hindi, nahuhugot siya. After that, we'll be using this. Ay, oo, perfect. Kasi sakto siya sa lahat. Ayan. Pwede din to. Alam ko na mapapansin nyo, bago na yung place ko. Alam ko, nababalitaan nyo siya sa social media. Siguro magkakaroon na lang ako ng live update. Airbrush Velvet Puff blurs and sets makeup into place with a soft focus finish. Yung isang brush, this one. It says here, it is a softly diffuses bronzer powder or blush. So we can use this one for brush sa ating powder. We can use this one for bronzer, powder, or blush. Pero ayun, nakikita niyo ba sobrang soft ng finish ng makeup natin ngayon. Kanilang pang-concealer, I think it's perfect. Pero ayoko, maghahalo-halo. Abangan ko na lang na mag-release sila ng maliliit na brushes. Precision Focus Brush, a topper tool for highlighting and sculpting. So, gamitin natin siya pang highlights. And ito yung aking pang highlighter. It's perfect. Lips, I'll be using this Happy Skin. And ang shade ko dito is Rose Lip Mallow Blush Matte Lip Tint. Ito yung aking daily lip tint. And then, papatungan ko siya nitong tint na to. Medyo dark. Yan, ganyan. Ayan, maganda. Gamitin natin to siya pang ano, pang blush on. Wala naman sinabing bawal. So, ipa-finalize ko lang yung ating look and I'll be back. So, this is the final look. As you can see, sobrang flawless ng aking makeup. Nag-ayos lang ako ng hair and I got my ribbon here from my fiancé. Since I love them all, wala akong problema. Walang tusok effect. Sobrang ganda ng finish niya. Sobrang ganda ng tita. May napansin ako. May napansin ako. So, di ba ginagamit ko siya sa aking face, walang naiwang may naiwang product pero walang halos naiiwan na product dun sa brushes. So, it means hindi siya nakaka-absorb ng product sa brush. Talagang sa face siya lahat na pupunta. Oo nga, no? Same as this puff, hindi rin na-absorb, hindi niya rin na-absorb yung product. Talagang nasa face ko siya lahat. Yun yung napansin ko kasi kaya ko siya minontage as early. Baka kasi pag
tinry ko na siya or after ko pa siya i-montage, baka kasi may mga white. And look, wala siya guys. Especially this one na ginamit ko sa foundation. May makikita mo kayo, sobrang konti lang. Ayan. Ang galing. Ang galing. I like it. So, I will rate it as 8.5. It's because sana magkaroon sila ng release ng brushes for eye makeup, for contour. Kasi this tool is para lang talaga siya sa face, which is, it says here, Face Architect. Pero sige, I will rate it as 9.5 na lang. Pagawin natin, 9.5. So, sana mag-release sila ng pang eye makeup, yung mga small brushes. So, this is the final look. Ayan, lalaptak sa inyo. Nakikita nyo? Walang filter yan. Ayan na yun. Talagang na-cover niya yung mga dark spot ko. Please like if you enjoy it, subscribe, and click the bell button so that you will get notified every time I uploaded a new video. So, bye! See you in my next one. The Jeep, I calm down, girl. I just want you to know no one else can do.